Hello mga ka-KitKat! Hindi ko alam kung anong pangalan ng prutas na ito, pero yung itsura niya kaparehas din ng lamang ng bugnay. Sa Tagalog bugnay, pero dito sa Pangasinan, parang ang tawag nila is bignay. So yung lasa niya kaparehas din ng lasa ng bugnay na maasim at meron siyang buto. Yun nga lang yung laki niya, yung size niya. Yung mga bignay kasi small size lang yun, na dikit-dikit sila. Pero itong prutas na to, so hindi ko alam kung anong pangalan niya Pero ang lasa niya kaparehas din sa bignay or bugnay. Meron siyang maliit na buto kagaya rin sa buto ng bugnay. Sa bugnay kasi isa lang yung buto niya Pero ito, ang buto niya mga 3, 4, pero yung texture ng buto niya o yung hugis ng buto niya kaparehas din sa bugnay or bignay. Yun nga lang, malalaki siya. Mas malalaki siya doon sa bugnay. At maganda rin siya, pwede rin siya gamitin na pangsigang at yung katas niya napaka-colorful at madagta siya. Sabi nila, good daw to sa mga diabetes. So, ang kaganda nila, parang siya, yung red berry, parang ganun, kaya lang maasim. Yung mga color pink, maasim siya. At yung kulay black, masarap, matamis, at saka maganda raw to sa mga diabetes So, kumuha ako nito kasi natuwa ako sa kanya. Kasi sa Maynila, walang ganito. So, first time ko lang nakakita ng ganitong uri ng prutas. At hindi ko rin alam kung anong pangalan yan dito sa Pangasinan. So, maihahalin tulad ko yung lasa niya at ang itsura niya at ang maihahalin tulad ko siya sa bugnay talaga. So, mababa lang ang kanyang puno. Kayang-kaya mo siyang abutin at mataas lang sa akin ng konti yung puno niya. Kaya naman, namitas kami. Ang ganda at super dami ng kanyang bunga. At hindi siya pinagdadamot ng may-ari, kaya naman ang bunga ng punong ito kahit maliit lang at napakababa, hitik na hitik siya sa sobrang dami ng bunga. Isang munting paalala mga ka-KitKat, kung kayo mag-harvest ng prutas na ito, konting ingat lang po dahil meron siyang tinik sa inyong damdamin. Char! Siguro ang prutas na to is parang other variety ng bugnay. Parang ganon. Yung size nito or yung laki ng prutas na ito ay kaparehas sa duhat or lumboy sa Pangasinan. Sa Tagalog, duhat. So, yung laki, yung size niya is kagaya sa duhat. Ganon. Sabi ng karamihan, marami daw benefits na makukuha dito pag ito iyong kinain. Isa itong another variety ng bugnay. Pero mas kilala nila ito sa tawag na bulanoy. Isa sa benefits na makukuha mo pag kinain mo ang bugnay ay yung pagpo-promote ng hair growth. Nakakatulong din ito sa pag-detox sa ating katawan, na kung saan ay makakabuti na ito iyong kainin upang malabas ang mga detox sa ating katawan. Isa ito sa mga kilalang tradisyon na makakapaglinis ng colon sa ating katawan or colon cleanser. At isa rin na may maganda itong source ng antioxidants at napakarami nitong taglay na nutrients na higit na kailangan ng ating katawan. At sabi rin ng ibang mga nakakatanda at ng nakakaramihan, palunas din daw ito sa syphilis. Ang syphilis ay sexual transmitter, sexual infection. Nakukuha ito sa iba't ibang uri ng pagtatalik ng tao. Mabuti rin ito sa kalusugan ng ating atay. Nakakatulong ito para maging healthy ang ating atay. Ang ating atay ay isa sa pinaka-importanting organs ng ating katawan. Ang atay ang nagsasala ng ating mga kinakain at iniinom upang ma-detox ang mga maruruming ating kinakain at iniinom. Panlunas din daw ito sa UTI, urinary tract infection. Ang pag-inom ng bignay tea ay napakainam na natural na home remedy na panlunas sa UTI. Nakakatulong din ito para higit pang gumanda ang iyong skin dahil meron itong vitamin C. Tumutulong ito na mapatingkad ang iyong kutis at mapalambot ang iyong balat. Ang prutas na ito ay nakakatulong para i-manage ang iyong blood pressure. Ang bignay juice ay nakakatulong para i-balance ang level ng iyong dugo. Sa pagkain ng bugnay or pag-inom ng bugnay tea ay malaking benepisyo ito lalo na sa may mga taong may high blood. Nakakatulong din itong prutas na ito para mapalakas ang iyong immune system. At syempre nakakatulong din ito para maibaba ang inyong mga sugar level sa inyong katawan.
At so yun na nga mga kakikat, napakaraming prutas dito sa Pilipinas na hindi pa natin na-discover. So kailangan natin mag-explore para malaman pa natin yung mga kakaibang prutas na hindi pa natin nalalaman. Kagaya ako, galing ako sa Maynila. So itong prutas na to, ngayon ko lang talaga ever na nakita at matitikman. Ganyan mo sa may... Ayun o, nandun kami. Baka mo nga. Nakaload pa pala ako. Wait guys. Help. Help. Guys, help. Ito ni, para siyang ubas. Pero hindi siya ubas. Nay. At may tinik yung kanyang puno. Ayun. Lusok yung kamay ko. Wala siya kulay black. Ayun, ang dami. Ayan, huwag ka malikot ha. Bababa ako. Ayan. Ang baba lang niya, di ba? Line. Ayan na. Kaya nga, ang dami itim sa itaas. Kaya lang hindi natin mapitas. Ang dami pa. Ilang minutes na ba? 6 minutes lang. May block doon sa taas. Ang dami.